Hello everyone, welcome to my channel, 8V Warray TV. Hindi na. Di na nakakasum in. Di rin ako nakakakuhan. Ba't ano daw wala? Uli na ano? Yeah. Ha? Ambot. Ha? Yes. Hello guys, good afternoon sa inyong tanan. Sa taas pa lang kami, di pa kami nasa... Magandang hapon. Hello, mga palangga.
lagi. Welcome back TV. mga kaibigan, mga minamahal naming kaibigan. Una sa lahat, maraming salamat sa iyong pagbisita. Sponsor na. Pakita ko po sa inyo ang overview ng Namang pagkaon. ayan, ang overview ng Judah Pool. Hapon na at medyo ulap na ang kalangitan. Ayan. Nako, mukhang maambon na. Ayan na. Maambon na guys. Yahoo! Umuulan na. Ako di ko na ma-zoom in. Lalok sumayan niya. Ang ganda dito. Maambon na guys. Yan. Pakita lang namin sa inyo doon sa baba ang paliguan. Ang tinatawag nilang Judah Pool. Can zoom in out this mode. Okay. Parang nag-landslide dito. Ayan na guys. Napakagandang tanawin eh. Ayan. Sarang talaga pag nadididing ang view. Ito na. Ang ganda! Ganda dito guys. Naka-video. Naka-video yan. Naka-ano. Uy, pa-picture kita tulo. Didi na. Kanangani. Didi na ka rin. Ang dadag ko na't uran. Sorry pati